Ne? Ni kuyang mo? Mano tawon mo? Asay, ay. Isang sangit ka ba? Isang sangit Okay, ayan na ni mamang mo. Nagraop? Oh, ni papang mo may? Nagraop daman. Okay. Duwa na nagraop da. Okay. Junjun. Ay, awan ni mamang ni papang ni Junjun. No, at nang ipabring mig damdaman. Tulungan niyo ni Junjun Saan si tito niya? Sige, gaya mo itong baso nila yung ano ni Junjun niya. Anya pa yung chinilasan ni Junjun. Junjun! Ato yung chinilas mo ngay. Naikang. Nya grade mo. Ay, 4 ka pala. 4 years old ka pala. At least sumasagot siya. Junjun, nagpintasa. Kita anak. Napintasa. Bring me. Rilo. Tayo agad. Rilo. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, and 1. May isang buwan pa dun. Hindi, dito ka na. Pwede ka na sa kabila. Akala niya siguro hindi siya pwede mag-change seat. Pwede ka na dyan. Pakitaas ng Rilo. 1. Ay, meron ka! Oh, tignan niyo na yung tatawid niya bawat round. Nakakatuwa. Sinong nagbigay sa'yo ng Rilo? Sino nang tagkan niya? Ay, iso siguro ata ni papang mo. Okay, ibalik ang Rilo. Congratulations to winners! Yay! Okay, laruan pang babae at pang lalaki. Congratulations! Wait lang! Choosy siya. Gusto mo to? Ano ang gusto mo? Scissors. Yung? Scissors. She says. Sino she says? Ay, eto, this one? No! Who's that? The scissors. Scissors. Yeah, you like that? Okay, Junjun, you like that? Okay. Oh! Anong masasabi mo sa mga tumulong sa'yo? Thank you. Cute? O sige. Okay na. Bye-bye! Congrats, Jun! Love you, Jun! Selfie tayo, Jun. Selfie tayo, halika dito. Dito ka, lapit ka dito kay teacher. Tingin ka dito. She's rocking his life, and it feels alright. Maybe this time you'll run it. It seems so nice, walk again. Back away.